guys! So, it's 9:30 in the morning. Wala kayong makikitang dudong kasi nasa attic siya. Doon siya nagtuturo kasi nasabukan siya ni, ni Savi. Kay, once in a while, pumupunta dito sa table at kung ano-ano ang pinagagawa sa papa niya. And ako, yung nagpa-vacuum, inagaw ni Savi. So, ayan. Pabayaan natin. Gusto niya tumulong. Gusto niyang akuin. Ayan. Actually, kanina pa sila gising. Ako yung kagigising pa lang. Tapos, ito kasi, mga inday, ito yung ginagamit ni Dudong sa labas. So, ayan o, maputik. So, ayan siya. Diyan lang siya sa gilid. Kaya lang, sinuot ba naman ni Savi papunta doon? So, may mga, yun, lapukla. Anong Tagalog nun? Parang, may mga mud ng konti. Yung mga dry na naman, na nagkalat doon. Kaya, nag-vacuum ako. Tapos, inagaw ni Dudong gamay. So, ayun, siya yung nag-vacuum. Tinanggal niya to, mga inday. Pinatanggal niya. Ayan. Pinatanggal niya. Kasi nakita niya yung papa. Minsan tinatanggal. Tapos yung mga gilid-gilid. Ito yung mga yung mga center na center. Alam niyo na ibig kong sabihin. So yun, nakita niya papa niya, nagagaganon. So ayan o, yan yung ginagawa niya dun. And paano, since kumain na silang dalawa, ako naman yung kakain, mga inday. Actually, pag morning, pagkakagising ko lang, so ayaw ng tiyan ko nung, ayan mo yun, alam mo yun, yung heavy breakfast kaagad. So gusto niya, charot, may gusto niya talaga. Ito muna, minimix, yung avocado, tapos apple, tapos banana, tapos lalagyan siya ng evap. So yun. Yun yung kinakain ko every morning, simula nung nagbuntis ako, and yun din yung kinakain ko dati kay Savi. And so far, so good naman. So, yun yung tinatanggap ng tiyan ko. So, pabayaan na lang muna natin. And, ayan. Gawa muna tayo. Lagay muna natin yung camera dito. Ayan. Ayan, nakaduster ang lolan yung mga inday. pag nakaganito ako, hindi klarong-klaro yung tiyan ko. So, ganun lang siya. Kumusta ang araw natin? Ako, maya-maya, ayan, maglilinis ako. Kasi okay na yung namin, vacuum na lang. Since nandito ako palagi sa bahay, always yan malinis. Yung downstairs namin. So, mamaya, punta ako sa taas. So, lilinisan ko na yun. Para, ayan, mas maganda everyday na may maintain, diba? Para everyday, hindi ganun kabonggang-bongga ang kalat. Oh, wow. Yung avocado dito, mga inang maliliit. Kasi yung kapitbahay kasi namin sa Samar, may avocado sila. So, kung yung mga, may mga bunga na nasa bubong namin, so yun, sa amin na daw yun. So, kinukuha namin. Tapos, ang lalaki ng ang lalaki ng avocado nila. Dito kasi ang liliit, mga inday, tapos, mahal. Sobrang mahal ng avocado dito. Kasi, alam ko, hindi to dito ini-import nila galing sa ibang bansa. Hindi ko lang alam anong bansa. And ayan, banana. So ito, pati si Savi actually gusto niya to. So ayan, magpapasubo to mamaya kahit kumain na yan sila. Sila kasi nauuna kasi 'di ba may klase si Dudong. So start ng klase niya is 8:30, tapos 9:30 plus na ngayon, siguro mga 9:40. Kaya, pagkagising ni Dudong, siya kasi ang alarm, si Savi ang alarm namin mga inday, alas 8 pa lang, or minsan 7:30, tumatawag na yan. Ayan, tapos na ata siya, pinatay na niya yung vacuum. Beklar? Ano daw? Ba? Ang dami namang ba? Sige, bahala ka na dyan, ha? Mama mo eat. Bayaan na natin siya. Malaki na siya, mga inday. 2 years old na siya. 2 years old na siya. So, kaya na niya ang sarili niya. So, ito lang talaga yung ko. Breakfast ko. Tapos mamaya mga 11 or 11:30, ayan, maghahanap na naman yung tiyan ko. So, ganun lang palagi, everyday.
And medyo, ayan, maliwalas yung mukha ko kasi nga, hindi ako ngarag pag umaga usually ganito. As in, nagmamadali na ako maligo, ng mga gamit ko. Lalo na nung hindi nag-lockdown kasi dito, kaya naka-online lesson si Vibe sa mga estudyante nga. Tapos si Savi andito sa bahay kasi bawal din ilagay sa magbabantay. So, nung hindi lockdown, grabe, ngarag ang lola nyo kasi syempre, si Savi, ako, tapos prepare namin lahat, tapos minsan kasi, minsan nga, nag-aano na lang kami ng baon namin sa gabi, lagay namin sa ref para pag umaga, dala na lang. So, minsan nakakalimutan, kaya asin bonggang kailangan kasi magtipid, kasi sa kantin mahal, so kailangan mag-bring your own pa. Ayan, kanya-kanyang discard yung mga inday, diba? Magkano na din yung padala na din yun sa Pinas, pag, diba, for example, hindi ako nag-prepare ng food namin ng food ko. Si Bibe, okay lang naman kasi okay lang sa kanya tinapay. Ganon dito, lunch, walang rice. Ako kasi gusto ko medyo, ayan, heavy pa rin yung lunch. So, pag bibili ako sa kantin, minsan nakaka 4 euro ako. So, magkano din yung 4 euro, 6, 12, 18, 20, 200 plus. So, everyday yun. So, diba, kung isang buwan yun, magkano na? Kaya, pandagdag na din yun sa Pinas padala. So, kaya yun yung ginagawa ko. Nag-bring your own na lang ako mga inday. Diba? Diskarte ng mga Pinay dito. Bawal maarte dito. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to your tight. Hi! Natapos din mga inday sa wakas. Yan. Sabi ko, wag doon. Medyo basa-basa. Sampam, dude. Much later. Papa na up here. Come here. I have the cookie. So happy na siya. But, yes, kiss mama. Yes, kiss mama. Show them that you're kissing mama. There's your cookie. Uh-oh. And the toots. There is a, yeah, apply here the toots. Good, so. You say hi to them. Hi, guys. Kagigising lang niya, kaya ganito, oh, mamula-mula yung ano niya. Ow. No! Oh my gosh, hinawakan lang yung mama yung... No! Ow! Ow, Savi! Sorry lang. Ow! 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 Kulang sa akin. Ow! Ow! Nanay. Tooth life here, and you have here. Yeah. You got there. You sit down to tongue. Yeah. Yay! So, dudoy! So, mama kan vlog alito. Nagmamadali ako mga inay kasi diba, yung gift ko kay Dudong sa birthday niya bukas, irarap ko pa. Kasi syempre palagi kami magkasama. Wala kaming time, wala akong time na itago. So, ngayon, may binili siya sandali kaya, ayan, kukunin ko na sa kung saan ko nilagay yung, gosh, kukunin ko muna. You sit here first. Kukunin namin mga inay yung regalo niya sa papa niya. Regalo namin sa papa niya.
pa ako sa taas ng wrapper if meron kaming, kasi alam ko may pinagbibili kami ng wrapper. So, ayun, iwanan ko muna kayo guys, maya-maya. Ay mga inday, may nahanap ako na pabalot. Kaya wala ako nahanap na scotch tape. My gosh. So, itago ko muna itong mga review material ko. Mamaya na lang kita i-review. Ay, nako, wala akong mahanap na scotch tape. Ito na lang mga inday, pwede na siguro to. Sisirain lang din naman niya. So, pero meron ako nito, pang ribbon-ribbon. Oh my gosh, mamadali na ako mga inday kasi. Ay, saan hindi pa dumating? Ay, I just trust. Laki pa naman ito. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align. So, charan! Ayan yung 1, 2, 2, 3 na pag-wrap ng gift. Lagay natin kasi parang may naririnig ako sa labas. Ay, nako. Buhay. Wait lang. Tapos itatago ko pa to sa sulok or tatakpan ko ng kung ano. I'm done! Mission accomplished! Ay. So, maya-maya ulit mga inday. A few moments later. Tawag lang ni Dudong ay nagpapagawa siya ng salad kasi may binili siyang kibling. So, yun yung isda na crunchy. Priniprito lang siya. Tapos may breeding something and gustong-gusto ko siya. So, ito yung dinner namin mga inday, salad, tsaka yun, yung isda. And solve na yun para sa amin. And may rice naman ako if gusto ko siyang parisan ng rice. Kaya lang mga inday, medyo nag-aano ako ng rice ngayon kasi yung mama ko kasi diabetic siya. So, hindi ko alam if ngayon makuha ko siya. Pero nung kay Savi, mataas yung sugar level ko. Kaya everyday nag-check ako. Ayun, gusto kong iwasan yung tusok-tusok na yan kasi every morning, lunch, tapos gabi, nagtutusok ako, tapos nire-record ko, tapos tatawag yung nurse, i-update ko sila. So, ayoko maulit yun. So, ngayon, parang nag-aano ako na maiwasan yun. I hope maiwasan ko, pero kung hindi, ayun, wala tayong magagawa. Actually, may tira pa kami kahapon. So, babalik ko siya. Lagyan ko lang ng konting apple, paprika, kamatis, tsaka cucumber. And gagawa ng sauce para dito. Ayan. Gasan natin. May konting sauce pa nga pala kagabi. Ay! Hindi ko alam if kasya to. Alam niyo yung mga tao dito, malalaki sila, malalaking bulas sila, pero hindi sila yung tipong tabain. Kasi nga yung mga pagkain nila mga ganito,
'Di ba? Sino yung tataba ng ganito? Walang rice, tapos salad. As much as they can, yung mga ganito lang, mga hilaw-hilaw na salad. Ayaw nila yung mga gulay na masyadong niluluto. Pero madami ditong like Indonesia na parang karinderya, Thailand karinderya. Ayan. So, yun, parang ano din. Parang Pinas din na pagkakaluto, kaya lang much more ano sila, more spicy. So medyo maanghang yung mga luto nila. Pero gusto ko pa rin lutong Pinoy, mga Inday. Kaya talagang nagluluto pa rin talaga ako ng lutong Pinoy. And feeling ko mas na-appreciate ni Savi yung mga lutong Pinoy kaysa dito. Yan yung mga Inday, yung ganito. Never kong kinain ng yung ganito na ano Tagalog yun? Basag. Never ko siya na gilanlan sa Bisaya ba. Pero dito, at first, nung nakikita ko si Wibe, sabi ko, ba't mo inaano, hilaw yan? Ang pangit ng lasa niyan. Iba pala dito yung lasa, matamis siya. Kaya gusto ko na rin siya. And gusto rin siya ni Savi. Ayan, natapos ko nang hiwa-hiwain yung mga gulay, fresh gulay. So, nag-aantay na lang tayo kay Dudong na dumating. And ayan si Savi. So, nag-ready na din ako ng mga plates. So, yan yung pares namin sa Kibling. Wow! Masarap? Masarap? Tama, masarap. Nasarapan siya mga Inday sa cucumber. Masarap. What is that? Cucumber. Sabi? Cucumber. Masarap. Mama, okay with an apple for you here? An apple. What do you say? Dake. Welcome. Hala, isa pa daw. Is the cucumber is? You come here, Sita. So, Mama, put some here. Come here, Sita. Nagugutom na ata si Dudong gamay. Nag-aantay pa kami kay Dudong. Pero ano pa lang naman 5:30 pa lang. Madilim lang kasi ganito pag winter. Mga alas 4 pa lang nagsisimula nagdumilim mga Inday. Oh my gosh! Ayan na si Dudong mga Inday. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na fish. Yeah. Just let it loud so we will be here. Ja, wat zou zijn? So, ayan, kakain na muna kami mga Inday. And say hello for the first time. Hallo voor de first time. A few moments later. Ik zit erin wachten. Oh. Kijk eens, hoe mooi. Kijk eens. Hoog. Hoe hoog? Wow! Nog langer dan papa. Nee. Nee. Kapot. Nou, mama. Wow! Ja, mama. Oh my gosh! Papa, tijd. Patay tayo nito. Ja, eerst grote. Deze is grote. De grote, ja. Ja. Ay, nee, grote. Kijk maar hier. Ja. Ayan, siya yung taga-bigay. Oh, dear is groot. Oh, er is nog groot. You put it. Mag ik die? Mag ik die?
Oh, mama. Andi, oh. No throat. Yeah. Da, ears da. Yeah. Oh my gosh. Ay! Ay! Hindi ko alam if maaagot ko siya. Kagaya ng kay Papa. Ay, mabakta na. Yeah. Yeah. Okay, de groot. Nee, dat is klein, hè? Die. Ja. Oh. Why? Pagkatapos kong ayusin! Nay, mama mo na, mama mo. Mama mo, my gosh. Ay, naku, sabi. Ayan, lumipat kami dito mga Inday kasi nahihirapan ako. Mooi, sabi na Nakayaka sa floor. So, ayan, bahala na sila ng papa niya maglaro. Goed zo. Ja, papa deze. So, ayan yung mga kaganapan sa Family Ritzma. Today, January 13, 2020. And, ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po sa channel namin. And sa mga subscribers po namin, ay pakita natin sila, dalawa. If may mga suggestion po kayo na pwede namin gawin, please comment down below. And thank you! Bye! Sabi, sakma, bye! Bye-bye! Wala, walang pumapansin sa akin.